Hello mga kabuninay! Welcome back again sa aking YouTube channel. Ang lulutuin ko ngayon ay fried rice with stir-fried chicken. Okay guys, let's start cooking.
mga kabuninay. Huwag kalimutan mag-like at subscribe sa ating channel at pindutin ang kalembang. Para naman lagi kayong updated kapag may bago akong video. Maraming salamat po.